Ay, magandang araw. Ay, magandang araw mga kakanto. Kakanto ang puta. It's me, 10th Street. Magandang araw mga ate, mga kuya. So, alis tayo ngayon, no? Pupunta tayo sa Gav Automoto Exhaust Pipes. Kasi marami silang stocks ng mga bagong pipe na dumating. And may bagong i-sponsor sa atin na elbow. Kasi diba nagpakarga ako ng 170cc. Yung elbow ko kasi is masyadong mataba. So papalitan natin siya ng medyo mas manipis para magkaroon siya ng back pressure, para dagdag horsepower. Bagong pipe na naman. Tangina, pangatlong palit ko na ng pipe to. Maraming salamat Gav Automoto Exhaust Pipes sa aking mga elbows and pipes. Tapos kwento ko na lang din, no, kasi this coming 24 meron kaming track day. Napapansin ko rin kasi given ang medyo malaki yung yari ng elbow na itong AirBlade ko, sumasayad siya lalo na kapag humihiga yung motor. So for safety purposes na rin, and syempre performance wise, papalitan natin siya ng elbow ngayon. Sponsored by Gav Automoto Exhaust Pipes. Actually madami silang dumating na mga bagong designs. Or marami silang dumating na stocks na pwede mong pagpilian ngayon. So ipapakita ko sa inyo mamaya. Pero sabi ko nga sa inyo guys, itong Gav Automoto Exhaust Pipes, kahit anong motor kaya nilang gawan. Gagawin nila yan sa harap mo. Swak na swak. Tapos lately ko lang nalaman, no, kasi nga 'di ba, nagkarga tayo ng motor. 170cc na yung ating AirBlade. Ngayon ko lang nalaman na dapat yung tambutso niya is merong back pressure. So sabi sa akin ni Sir Ronworks, shout out, sabi sa akin palitan ko daw yung aking elbow, panipisan. Kasi masyado daw mataba yung tubo. So ito, pupunta tayo ngayon sa Gav Automoto. Yan, para sa mga nagtatanong saan matatagpuan to, dito siya sa may bandang Rainbow Avenue. I-search nyo lang sa Waze. Yan, Cruise Car Aircon. Bago ah. Talagang pag may paganon pa. Ang ganda. Ha? We? Start ko. Tahimik lang ah. May ano? Kargado na.
na tayo sa Gav Automoto exhaust pipes. Ayan na yung AirBlade natin. Yeah. So tinatanggal na yung ating elbow, papalitan ng bago. And yung pipe, papalit na rin tayo ng bagong pipe. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. So ito, papakita ko sa inyo ano yung mga available designs dito sa Gav Automoto exhaust pipes, no? So ito sila. Ayan, so first natin is the YOSHIMURA Alpha. Yan, carbon. Yan. So sa sound check natin yan mamaya, pati yung presyo bibigay ko sa inyo mamaya. Papakita ko muna yung mga designs. So ito, next is the AKRAPOVIC. Ayan, medyo parang titanium color siya, carbon tip. Sound check din natin yan mamaya. Ito is AKRAPOVIC yan. Matte black. Yan, maganda, elegante. Tapos ito naman is AKRAPOVIC din, pero silver tapos carbon tip. Yan. Next naman is the SC Project. Ayan, carbon. Sunod is the SC Project, titanium color din. Ayan, oh. Next is SC Project. Yan, matte black din yung color nyo. SC Project. Then M4 pipe. Yan, titanium color din. M4. Tapos syempre, AKRAPOVIC na carbon. Ayan. Meron din silang mga ganto, mga AKRAPOVIC na malalaki. Ito yung isa. Tapos ito yung isa, full carbon. Maganda. Ito, recommended tong dalawang malaki na to para sa mga higher displacement na motor. Tapos the rest is yan, kahit anong motor pwede na. Tapos syempre kasama na yung mga accessories ng pipe. Yan. Tapos meron din sila dito, ito mga titanium elbow for NMAX. Ito for NMAX to. Ito for AEROX. Yan, may kasama na siyang tawag dito, parang power bomb. Yan. So ito for AEROX to eh. Ito mga nasa 3,000 yung price. Itong silver. Tapos itong titanium color mga nasa 3,300 for AEROX.
Ganun din yung presyo for NMAX. Ito. 3,000 tapos 3,300. Tapos syempre meron din sila dito. Iba-ibang mga silencers. Ayan. Ito mga catalytics. Ayan. So yun no. Isa-sound check natin yan lahat isa-isa mamaya, tapos bawat salpak natin sasabihin ko sa inyo yung presyo para may idea kayo. So ayan, tapos na yung elbow, no? Punta natin. Ito na ang ating bagong elbow for AirBlade. Okay pa. Ayan. Yan, so yung mga elbow ng AirBlade, naglalaro siya. Ang presyo nito mga nasa 2,000 pesos. Yan. 2,000 pesos, elbow yun ah. Elbow pa lang yun. Okay, so sound check na tayo. So unahin natin, AKRAPOVIC, itong silver. Ang presyo nito mga nasa 3,800. Sound check. Okay lang, hawakan ko dito. Next naman is yung M4 pipe. Yan. Sound check. Nagundong. Yan. So ang presyo nito, mga ganun din, mga nasa 3,800. Yan. Sunod naman is yung SC Project. Yan o, carbon. Sound check natin. Ay, ang presyo nito, mga ganun din, 3,800. Grabe. Pang racing. Okay, so next is the YOSHIMURA Alpha. Ayan o, ganda o, carbon. Ang presyo nito mga nasa 4,300. Ayan, so sound check natin. Tahimik lang siya. Ito, pasok to. Para lang siyang AKRAPOVIC natin dati. Ayun, yung trinay pala nating YOSHIMURA kanina, may silencer pala yun. To try natin walang silencer. Sound check. Ayos pa rin, no? So ito na itatry natin dun sa YOSHIMURA, kasi so far yung itong YOSHIMURA yung nagustuhan natin. So tatry natin tong catalytic silencer, lalagay natin sa loob. Yan. Tapos sound check natin. Ayan. So
Yoshimura with catalytic silencer sa loob. Tapos wala na yung tinanggal na yung silencer dito sa tip. Ayan, so nasa loob na yung silencer niya. Sound check natin. So ito na yung napili natin. Si Yoshimura Alpha, ang nagwagi. Ayan. So ngayon gagawa na lang ng bracket dito. Tsaka ng springs, ayan. Tapos good to go na. Ayan, so habang tinatapos nila yung ating Yoshimura pipe, ayan, so tinatapos na nila yung ating napiling Yoshimura pipe. So, yun, maraming salamat Gab Automoto exhaust pipes para sa ating bagong elbow at para sa ating bagong pipe. Ayan, so kayo kung gusto nyo magpalit ng pipe na quality, search nyo lang sa Facebook Gab Automoto exhaust pipes. Yan, hanapin nyo si Sir Brian. Nagre-reply sila agad. Huwag lang maya, magtanong lang kayo ng magtanong. Binigyan ko na kayo ng idea sa mga prices dito. Tapos sabihin nyo lang subscriber nyo ako, bibigyan nyo kayo ng discount. Ayan, so again, Gab Automoto exhaust pipes. Una na ako. Sige. Hirap pataas. Okay. So yan. Tapos na ang ating nabigay na ni boss ang ating new pipe. Inisponsoran niya tayo ng bagong elbow and pipe. Yeah. So that is the Yoshimura Alpha. Yan oh. Ayun, so again, thank you very much Gab Automoto exhaust pipes. And ito, popost ko dito yung page nila. Wapak! Don't hesitate to PM them. Don't hesitate to chat. And for sure magre-reply sila agad. Chat lang ng chat. Okay, so yun lang muna guys. If you like this video, hit that like button. And of course, subscribe to my channel, Tan Street. Yeah. Also, click that notification bell para lagi kang updated pag may bago akong upload. Whew. Grabe oh. That is the Yoshimura Alpha. Okay, so yun lang guys. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. See you next time. Vavoosh!